Take a look, shout out. Bro Weng. Kamusta Bro Weng? Hindi ka pa ba natulog? Pwede jakitan mo na kita, Bro Weng. Nag-LS kasi ako na katapos lang din practice mag-LS. Sabi ko, update ko muna yung LS ko sa kay Lolo. Kasi ilang araw na din kasi ako hindi nakapag-LS. May work ka pala ngayon, Bro Weng? Yo, Boss Real. Yan, may jacket ka na, no, Bro Weng? Baba ko lang hagdan, bro, boss. Samsa, Kepa Chris, salamat darling. Bye. Take your time. Salamat. Ingat dyan, Bro Weng. Ingat dyan. Ingat sa trabaho. Yeah, see you tomorrow dyan. Bukas ha. See you tomorrow, Bro Weng. Bukas. Naguluhin natin yung LS mo. Good night na pa, Chris. Sabi ni Boss, ni Bro Weng. Hi, Je. Hello, Je. Anong ayos natin, boss? Sa higad sa sapa, sa kampong nilatyo, ay tuliting na ginaarado. Inari pumalapit, isang likaw, nangahas magsulat, sang kamutyang tuon. Ano yung kanta? Keyboard ko sa music. Nag-keyboard ko sa music. Sinulat sang kumpo, binasa sang bulan, Ahmed, namati ang buho. tambay ako lang sa taas. Igos ang bugto, Ako lang tao dito sa mamaya. pagkamato. Sige,
Nagulat ako bro Hindi pa ako tapos eh. Iwanan mo lang bukas Nagulat ako yan. sa kanta niya. Love you too, darling. Love you too. Iwanan mo lang sabi bukas mo, yan. Je. Oh, sige, Je, Sabi ko sige, Je, no iwanan mo lang props. bukas dyan. Huwag mo i-end. Kasi Ah, sige, magtapos sige, ko ah. ako magtao dyan. Oh, sige, sige. Hoy, Good night, darling. nagtuwak ang karbaw. Ginlaot sang iring. Amo ang nagsabay. Ang tikbalang kag ang kagwang. Kumatumtuman, tuktok nga usyangan, nawalupukan nga kung Kasundugan. Sang pagpinitin siya, sang bayaw ko nga biro, dugan ko ka pulorya. Pag sa akin nga, LS nga, para ano, no, para nabutiyak. Pag nasa LS ko, parang ano, parang tae, ah. Tatawa din si Bro Oleg, oh. Tapos mo na niya ba? Dugan ko kay Alam mo ba, Bro Oleg, pag nasa LS ko, parang mga kantahan, parang 1940. Parang yung panahon ni Rinrick Estas. Sa Kalibagan. pilit ko nga ang tusong, asawa ko nga kapukon, ang hintay swirtina. Pwede na. Itang buta sa litsihan, kaya nabasa sa hinagay sa tersyuan. Sakit pa nga ano ni Bro Oleg sa kakatawa. Malukukan nga akong Ito si Paul, nandito si Paul, oh. Ay, Paul, bigla pa sa sa'yo, Paul. Sino ba si Paul to? Kilala mo ba to, boss? Kilala mo ba si Paul? Yan yan, si boxing. Ay, boxing ba to? Oh, okay, may unggoy. Joke lang. Si boxing, Pag-unggoy siya ba? Sang bayaw ko nga pirot. Sakit pagkapos ka lang. Sakit pagkapos ka lang. Hindi. may galing siya na tanong Angelica oras. Hoy, Paul. Nandito na si Paul, darling. Nandito na si Paul, oh. Oh, darling, ikaw naman yun nasa baba, tapos si Paul naman yun nasa taas. Paul, magsalita ka nga, Paul. Kay Paul, love you, pero mas love ko si darling. Si boxing Hindi yan. Paano mo nalaman na si boxing, boss? Paul, nga niya, Paul Sakit. Paul? Paul. Isabi mo pag-unggoy? Hindi mo. Sakit ang pangaba. Good night, everyone. Love you too, darling. Good night. Sweet dreams. Sakit kadlaw kay kay Boss Relo. Sakit ako pa nga.
Yogs. Sakit pa nga ako. Hindi pa ako makatawa. Basta duwat na makita ay di buga gitu. Con quay lại chỉ con quay lại một chỉ bơ bơ chỉ chẳng chỉ con tung năng một chỉ chỉ con trai thả bỏ bỏ chỉ chẳng chỉ để con cũng nè Madisco naman na. Ayun o. Madisco naman na si Boss Ren. Narinig mo yung mga sounds niya, ano, Boy? Ang gaganda, no? Bugtot ko nga ugangan, galupok ang akong dughan. At chili kang kongkoy, at chili kang... Kantayin natin si... Boss, kantayin natin si Mami Dayban. Kantayin natin si Mami Dayban. May message ko siya ngayon. May message ko sa Mami Dayban. Gusto ko lang, ito online sa. Send ko sa kanya yung link. Kongkerla, cherry kongkerla, abotiki, ek, bobotikang. Cherry kong koy, cherry kong koy, chibo, bobo chicken, cherry kong kong, chomong chi chong sisa. Boss, sigurado ba si Paul, boss? Tặng chi để con đó chi đi cho đi ăn hàng một chỉ
Chef Billy. Bigyan sa Chef Billy. Salamat sa patamsak po. Akyat ka po, nandito sa akin, Chef Billy. Ibang klase mag-LF dito. Parang disco dito yun, Chef Billy. Oh, dito na dito to, Randy. Ano yung mapaka? Dakpan ako dayo ba? Oo eh. Kuya Rilton, may shoutout kay Rilton. Shoutout bro. Banata, ano nangyari yan? Ah, Tignan mo ko mag-mobile, yes mo? At Angele, may shoutout. Kay Paul. Mag-mobile Kuya Weng, ko, sakit na kung nalingagdag to. Kuya Weng, may shoutout. Sakit at sang sapa, sa kantong nilagyo, ay tulog ng manok, Ayun, no? Pinari pumalapit, Sakit na nalingagdag. isang Perot, no? tao, Mga perot na banat ba? magsulat, sang kamot yang Aragoy, ah. Tinig ka sang aka, sinulat sang kumpul, nasa sang bulat, na makit ang buong, titigot ang bugto, Ng pagkamatuod. Mga kanya, di ba? Mga perot. na aking ang buong, ay dili katindog, Katindog. Ayun. kinuha ang awalan, at kinalipay, kinustos ang tingkaw, ang asong nakakay, kumapukit ang sungi, Wala pang bisita? Wala pa. pinanta ang nulay, ang puktot kapiyang, amo ang nagsabay. Tuman, tugtog ko nga ugangan, ikaw malupot ang akong buhay. Tungod sa Buhi na ko nga daw sungi. Bibig ko nga nagisi. Kami ko nga kung natunduma. Bugtot ko nga ugangan. Ayos ang sound trip mo kaya Rilton, ha? Oo, kita pa. Di ba may anak? Bamuukaw sa nagkakatulog ba? Umagani. Sa kilit ng bayba, sa papo nila duro-duro, pag-ibig ka na kapabuli. Itino ako. Hindi ko ang pagtot ng pagpamatuot. Nangapit ang tagi, wala kapabuli. Kung nga po na dagduman, ukot ko nga na wala po kang aking dugan. Tungangan ng damanggaling. Sige, may kilat pa. Love trip ko ya Rilton ng ano, ha? Ang sound mo, ha? Meron pa yan ang Post Lopez, eh. Lawod sa Post Lopez. Oh, may harap. Ako ang namunit ba? Ako ang namunit sa pangpang sanggugma. Oh, may harap. Madamo nga litra ang akong naging paon. Ano yan? Atonin nga kanta sa bong. May anak ko yung to nga, may kanta ko yung to nga halin sa may anak ko yung kanta nga halin sa tae, to sa presidente. Ah? Oh, Sige ba, kanta, may pre? boss kanta, boss, may anak ko yung boss yan, boss. Version. Tae, tae Sige. sa presidente. Sige, be, kanta, be, madam. Pamatihan tabi. Hindi siya kanta. Amali. Tae. Masugod na ako sa langaw, ah. Ay, kailangaw. Oh.
Ang langaw nga naghapon sa taitumpok-tumpok sa idalom sang tulay. Ang manok nga nagtusik sa lamok nga apon sa taitumpok-tumpok sa Ay, sang tulay. Ang ido nga nagkagat sa manok nga nagtusik sa langaw nga naghapon sa taitumpok-tumpok sa idalom sang tulay. ako na sa to. Version na to, bago na version. Oo. Pakadto sa Ang Sebastian, kita mo? ang original nga kanta ang kwan ang may pulis sa ilalim ng tulay. Na, muna sa, oh. Di ba? Ano sa original? Oh, muna saya. Yari ang nanay nga nagbakol sa bata nga nagsipa sa ido nga nagkagat sa manok nga nagtusik sa langaw nga nagapon sa kaito. ang dili ang ngalan. Provincial dalawa. Ito banat ni Kuya Rilto, no? Provincial jail. Sakit ako ng pagawa di puta. Wala. Pamukha ka mga adik ba? Sakit ako ng pagawa. Paano wala ano pangita ko kondorilla. Kondirilya pa gito. Yara na. Pichay ito yan. Tulo niya na ang bato. Sige na sa Condorilla. Condorilla. Ito yung ermitan niya, bala mga tugtog, bala. Mga sabi, mga tureng, tuyang. No, tore mo yung pumakal to. Kaya, tuyang ba? Tuyang. Tuyang ermitan niya? Ano yung drama na yun? Tuyang ba? Tuyang. Kung hapon to, tuyang ermitan niya pala na... Tuyang. Wow. Oo, sa ano, kumapon. Sa kara ko dati kimara. Tumuna pa yung pamatiyan ng poter. Yung pandek. Pandek. Yung line to. 8 and 9. Yung nakalis na po sa pandek. Pandik ng line to. Palibot sa kilid magtimbang, tigas na salsalon na labong puwertahan. Anong batch? Hindi ba pinagsama yung 8 and 9? Kasi kakapal nung 9 eh. Hindi ko alam, hindi ako nakaputol nun. Eh, RG. RJ? Oo. Hindi, wala akong pinagsama na 8 and 9. Hindi, Ala. that's 8. RG nakalagay na ano. Oo. Hindi ko nakalagay yun. Hindi ba kita? Pandek. Hindi ko lang alam, nandun lang yan. Okay. Nandun lang yun. Hindi namin makikita ka. Hinahanap namin na naman kanina. Oo? Oo. Hindi namin nahanap. Paano naputol na? Kaya sabi ko, bakit pinagsama yung sangay dahil ang night. Kakapal. Gusto kakapal ang night. Wala akong tinira na 9. Ay. Kasi nakalagay dito sa 20 piraso yun eh. It's 14. Oo. Oo. It's 14 na... Hindi, ang kasi ni si Raul, kinukuha niya kasi dito yung card eh. Dapat hindi niya kunin yung card dito eh, para marawan. Yung schedule. Oo. Parang Kasi sunod-sunod yung pangalan. RG. katulad kay Romel, hindi kinukuha dito eh, hindi kinukuha yung card eh. Para pag nagkahanapan, mabilis makuha eh. Andan lang yan. Kay Rape, tanong mo kay Rape. Nalaglag si Kulot ah. Technical.
Nag-refresh ako ng internet. Nag-refresh internet ko. Hulog ka to, aw. Nag-refresh ako ng internet. Nadula. Aba, dumayo, aw. Ako si Tuyang Ermitaria. Nagapuyo ako sa isang kuliga. Silumila aswang ako. Pero hindi na magsuon. Siling pagin sa iban. Buang ako. Pero malayo pag hindi na siya padan. Ako isa lang ka normal na tinuga na magyagon mag-isa nun, baby. Hindi ako magyagon magtanaw sa TV. Wala ako sa nguyog sa kaya. Amo ba sa politika? Ay! Ako man sa politika! Habang madama ko sa nahipalan ka istorya, kinarapalukon mo din, no? Kung maluyag ka mo mamadi, karin mo, mag-istorya at naikita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitaria. Sinulat ni Elizabeth Patidua Kapar. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitaria. Nagkano? Grabe ba ang pagsasaysay? Pagsaysay. One day, One day, kita isasagtog ka adlaw. Kay ako nasaysayan. Yun. Sa, kitang pangasubos. Wala ayudahan. Ilan ayudahan. Wala, sila ka pala lapit. Di ba say? Sabi nila radyo.
Sabi nila, guru, radyo, hoy. Mga kaibigan ko, hindi to radyo ha. LS ko to ha. Sa YouTube niya. Hindi. Panawagan ko lang galing sa inyo nga. Hindi niya sa radyo ha. Sa live stream niya sa YouTube. Basta ka ba si Daiban? Ito, papasok si Mami Daiman. Papasok si Mami Daiban. Tingnan mo, boss. Boss? Ah, Boss, tingnan mo, boss, yung ano, yung nag-comment, boss. Nakatulong ko ba to? Nakatulong ka ba to? Para ba itong gusto mo Ready na sa bigas mo, boss, dito na si Mami Daiman. Boss, dito na si Mami Daiman, boss. Boss, tulungan mo ako, boss, ha? bro. Bro. Wala. Daw nagkakit ang kugo ko. Ba't matulog na? Dito na si Mami Daiban, boss. Ready na, Mami Daiban, ready na song is ni Boss Ren. Request ka na, dahil kakantay niya. And then, dito rin sana si J, at saka si Paul, at saka si Tito Randy. Maghahanap ako ng song hits. Sige, sige, Mami Daiban. Banata ni Boss Ren yan. Request ka lang, Mami. Masakit yung ano ko. Masakit yung lalamunan. Sakit pa nga ako ba? Dogs. Breakfast 2, Tamsak host. Mega love shoutout sa'yo. Salamat sa patamsak. Brad Fit 2. All over Moscow, down to Gonkibon, listening to the wind of change. On the summer night, Breakfast 2. soldiers passing by, listening to the wind of change. Labis mo sinaktan. Wait lang, ano iba na. Sino ba kumanta ng labis mo sinaktan? Did you ever think that we could be so close, like brothers? You just in the air, you feel it everywhere, blowing with the wind of change. Take me to the magic of the moment on the globe. Third Fit 2, nagpapanagbahay. Sige, punta ko ng Boss Ren, ayaw ko na namin dahil ng Boss Ren, ng lip sync. Gusto niya, yung totohanan na boses.
Wait lang, Mami Day, na puntahan ko muna yung bahay ni God Picho. Ayudahan ko siya muna. Wait lang kami ha. Bagpit sana papaikutin ko yung bahay mo ha. Paikutin ko lang bahay mo. Muna ko sa window page. Ang boses ko. Boss Rel, ang sabi ni Mami Day, yung request niya daw? Labis mong sinaktan. Brad Fit channel, paikutin ko yung bahay mo ha. Dikitan mo na lang Brad Fit yung yung nasa pin natin. Salamat. Sa kami mga co-host natin, nagbibigay din ng ayuda yan. Tirahin natin. O, ito baba ko rin yung bahay nila. Wait lang. Where do broken hearts go? Tirahin ko na to. Manatanong, boss. Tulungan mo kami, Mami Daiban, boss. Ayaw kong ganito, mahal din mo, nahihirapan ang puso, sinundan ka ng kusa at napamagaan. With feeling, boss ba? Tiraw ba? Tinalikuran mo ako ng papalayo. Sumisigaw ang puso, labis na nasaktan ako sa mga alaala. Kahit na huwag Baba ko yung mga yung mga bahay nila. pilitin na, Mga co-host natin. wala na ba ako makakasama? Tingin mo ang tibok ng puso, sa'yo'y nangungulila. Paano na ako? Paano na tayo? Paano na ang puso kong ito? Labis ang sinaktan ako. Sobrang nahihirapan. Kahit na ulit na tayo Tagal naman. malitin ka, wala na ba ako pagkakataon? Ayun ang kinakantahan ko na ni Boss Rel, Mami Daiban. Bagpito, puntahan ko lang yung mga binababa ko sa mga co-host natin yan. At ayuda din yan. Katagla, araw-araw. Request ka pa, Mami Daiban. Request ka pa. Pikaboy ba? Takot sa display. Kita mo? Tingog ko. Nambali mami. Dugay ko no. Kanta na ko. Wala ka no? Ito sa ko gusto lip sync. Gusto ko no. Ito sa ko gusto Ito pre, hindi ko lip sync niya. Akong ting. Akong to tingog. Pinsa ka na nataw ma. Ang tapo ko libata. Mami, request ka pa, Mami. Naghihintay sa'yo.
Ang puso ko ito. Ari maganda ko. Wait lang. Sana sa mga binayban. Ito, kanta muna ako. Medyo ano niya. Oh, sige, sige, boss. Balat ah. 고양이 하늘에 가 희나도いつかは優しい懐に耐える明日もあるだろうなのになぜ巡り会える父の影泣くものか僕は男だ信じてる Chasing music and lyrics channel CLC connected to the Police Blood. Please comment that. Yeah, sure, sure, man. この手で Can you drop your link? 父を抱きしめる日のこと You can drop your link below. And I will get back to you. I will give back banana for you.花も強くさもいつかは人と巡り合い語る夢も Tulad sa'yo na lang, Mami Dayban, parang hindi ある na だろうなのになぜ Ang hirap ng record ng Mami Dayban, huwag mo ako sayawin. Wala pa akong full dance rito. Naglalagay ako ng tubo rito sa gitna. Ano tayo naman? Hindi sabi ni Mami Dayban, TikTok daw. Hindi ako puro wala yung Mami Dayban, puro walis yung pa ako. Grabe naman makipag-request si Mami Dayban sa akin, no? Parang malulusaw ng ulo ito ng nagkakahiyan. Kung hindi matataas na kanta, pasasayawin. Never pa akong sumayaw, Mami Dayban. Maawa po kayo. Sige na, kulot. Mami Dayban, akyat ka dito, Mami Dayban, tapos request ako na ikaw yung Mami, bilis. Akyat ka dito, Mami, may isa pa ako, kulang pa isa. You took my heart. No, I'm not done. Yes, you- No, I'm not done. Yes, you- No, I'm not done. Yes, Kiyomi. Kiyomi. PM na lang kanta ka lang. 하지만 누가 뭐래도 내꺼 다른 여자랑 말도 섞지만 난 내꺼 PM na lang kita 난 kanta. 내꺼 새끼 손가락 Sige, Mami, sige, Mami. 꼭 약속해줘요 Nilo na nahiyain kasi ako. Mami Sige, Dayban, Mami magkaano Dayban, na ako, ah. magigiyomi na lang ako. Mami Dayban. Mami Dayban. Sige ba? Si Dayban ayaw. Si Dayban magigiyomi ako, ayaw mo. Si Dayban giyomi na lang. Ito na ako. Mag-message ka na lang tayo. Tapos kantahan tayo ng dalawa. Oo, energetic si Boss Rin. Sakit na ng pangakasal niya sa tawa.
유치하게 나도 귀여미 어떡해도 귀여미 유치하게 끝 귀여미 나 귀여미. Oh, di ba? Hi everyone. May Daiban, okay na po yun? May Daiban? May Daiban, okay na ba yun? Bro, yes. Kulot, nakaset up na ba? Nandaway na ako. Akit kayo, akit. Ang May Daiban na kakit kita, nagpapagod mo. bro. Yes, sakit. May Daiban, di ka lang. TikTok, Oy. di ka lang. Bro, Pag kayo, pag kayo kausap ko, sakit ng pangako. kulot. Yeah. TikTok daw ba? TikTok. Sakit ng pangako sa inyo. Bro, TikTok ko lang. TikTok. Baya, wala na akong panga. Bro, ano sabi ni Daiban? Uy, tukso, layuan mo ako. Sabi ni Mami Daiban, sabi niya, mag-uusap na lang kami doon sa, sa APM niya na lang ako, doon siya kakanta kasi nahiya daw siya. Bro Yels, sakit ka nga dito, Bro Yels. As you know, your song, take my hand to guide my home, and you took my away. Grabe, makapagpalakpak ka dyan, boss, ha? Nawala na si Mami Daiban, no? Mami Daiban, saan ka na, Mami Daiban? Nagulat ako. Nagulat ka sa ano, Mami Daiban? Gulat namin Daiban. Mag-request ka na, Mami Daiban. Ito, maganda to. Tis the season to gather round with Red Ribbon. Maganda to, boss. Sige. So, wait lang. Ito, Mami Daiban, para sa ito. Ito. Ito, Mami Daiban, para sa ito. Mabibilib ka dito. Follow the Moskva down to Gorky Park, listening to the wind. An August summer night,
soldiers passing by. Relax ka lang dyan, Mami Dayban, para sa'yo to. Para sa mga bigo na tao. Para sa mga bigo, para sa inyo to. Check, may pispis, may uwak. The world is closing in. Did you ever see it? That we could be souls like brothers. Future's in the air. Can feel everywhere. Blowing with the wind of day. Take me to the magic of the moment on the glory night. For the children of tomorrow dream away in the widow take. Sa mga bigong tao, ganitong bagay na kanta sa inyo. Walking down the street, distant memory, buried in the past forever. If all that was gone, down to Gorky Park, listening to the wind of day. Take me to the magic of the moment on a glory night. Will the children of tomorrow share their dreams with you and me? Take me to the magic of the moment on a glory night. Will the children of tomorrow dream away in the widow tale? The widow tale train in the face of time. Niyak ko na. Niyak ko. Baby, Ami-ami. moment on the glory night. Sakit na ano ko, mamigay ba sa'yo? Banga? Tagay. Tagay ko din ba mamigay ba? Take me to the magic of the moment on the glory night. For the children of tomorrow will share their dreams with you and me. Take me to the magic of the moment on the glory night. Where the children of tomorrow will dream away and the widow take. Anong taking take me? Ayos na Mami Dayban. Let's tayo Mami Dayban ha. Mami Dayban, let's tayo ha. Anong taking? Ay, shit. Ay, ang hirap ng buhay sa YouTube. Watch League of Legends videos ad-free. Anong tingin? Thank you, Mami Dayban, sa palakpakan. Thank you, salamat sa palakpak.
Here I am, playing with those memories again. And just when I thought I'm free, needing you, a feeling I've never outgrown, of which every part of me has tried. Only you can feel that space inside. So there is no pretending my heart is not many. But yet I thought I was over you. That's when I thought I could stand on my own. Oh baby, those memories come crashing through, and I just can't go without you. Brandy's cow. Oh, I've tried to make the best of it alone. I've done everything I can to ease the pain, but only you can stop the rain. I just can't live without you. I miss every part of you. Just when I thought I was over you. Just when I thought I could stand on my own. Oh baby, those memories come crashing through, and I just can't go on without, go on without. It's just a world without you. Mag-Bear Brand Adult Plus. Prove it. Mag-love shoutout sa lahat. 3 million viewers. Mag-love shoutout. Mga palakpakan demos, no? Para sa ito, Evan, malapit siya tayo. Naka-green. It's late in the evening. Woo! She's wondering what clothes to Ooh. wear. She puts on her makeup Ni Randy. and brushes her long blonde hair. And then she asks me, do I look alright? And I say, yeah, you look wonderful tonight. Careless Whisper. Grabe yung nakasama kaya request namin na iba. Careless Whisper. We go to a party and everyone turns to see this beautiful lady is walking around with me. And then she asked me, do you feel alright?
And I see yes, I feel wonderful tonight. Feel wonderful because I see the love light in your eyes. Then the wonder of it all is this just don't realize how much I love you. Inaalay kong kanta na to para sa mga taong bigo sa pag-ibig. Huwag lang susuko sa pag-ibig. Ang pag-ibig nandyan lang yan. Kaya dapat pumili ng taong nakarapat-dapat sa iyo. It's time to go home now. And I've got an ATM. So I give her the car key. And she holds me to it. And then I told her, as I turn out the light, I say, my darling, you are wonderful tonight. Oh, my darling, you are wonderful tonight. Kakayanin po, Mami Daiban, para sa'yo, Mami Daiban, kahit di kaya, kakayanin. Yan. Crispy-licious, juicy-licious chicken joy. With sweet sarap, Jolly Spaghetti, Jollibee Perfect Pair. Kahit di kaya, kakayanin, Mami Daiban. Ha, Kuya Real, lasing you. Till this moment here, I've never seen such a lovely green from the skies above to the deepest love. I've never felt crazy like this before. Pay my love, you should pay my love. It's the picture of thousand sunsets. It's the freedom of 1,000 times. Baby, you should pay my love. Pumipiyak pa yan, Mami Daiban, ha? Para sa'yo yan, ha? Been around the world. Then I met you, girl. It's like coming home to a place of no. Pay my love, you should pay my love. It's the picture of thousand sunsets. It's the freedom of 1,000 times. Baby, you should pay my love. You took it into my life. The days before all fade to black and white. Since you came,
into my life. Everything has changed. Baby, love, you should bathe my love. It's the picture of thousand sunsets. It's the freedom of 1,000 times. Baby, you should pay my love. Pay my love. You should pay my love. It's the sunsets. It's the freedom of 1,000 times. Baby, you should paint my love. Baby, you should paint my love. Ito na lang may Daiban. Last na lang tumami Daiban ha. Last na lang tumami Daiban ha. May mumo sa likod mo. Lagi ko kasama mumo dito, Mami Daiban. The Milky Way up in the heaven is twinkling just for you. And Mr. Moon, he came by to say goodnight to you. I'll sing for you, I'll sing for Mother. We're praying for the world and for the people everywhere. Gonna show them all we care. Oh, my sleeping child, the world's so wild, but you build your own paradise. That's one reason why I'll cover you, a sleeping child. If all the people around the world they had a mind like you, would hope you're fighting and no war, there would be last peace earth. If all the kings and all the leaders could see you here this way, held in their arms, they would learn to watch you play. Oh, my sleeping child, the world's so wild, but you build your own paradise. That's one reason why I'll cover you, a sleeping child. I'm gonna cover my sleeping child. Give you, give you away from the world so wide. Okay, tama mami, nauuna na ako, di ba? Para sa'yo lang yan. Sleeping child, the world's so wild, but you build your own paradise. That's one reason why I'll cover you, a sleeping child. Sleeping child, the world's so wild that you build your own paradise. That's one reason why I'll cover you, a sleeping child. Lumalupok ugat ko si Momo, ano ba? Mami Daiban ba?
Dumalo po. Nung ano kasi Muhammad Aibal, yung mga gina-request. Hanapin ang mga sagot sa mga katanungan tungkol sa COVID-19. Agoy! Careless Whisper na last. Sige, mami, tapusin lang natin ito, mami. Careless Whisper agad, mami. O, di ba? Kinakanta ko para sa'yo, mami, ha? Para at least, ano? At least na ano yung request mo, mami, no? Ocean apart, day after day, and I slowly go insane. I hear your voice on the line, but it doesn't stop the pain. I see you next to never. How can we say forever? Wherever you go, whatever you do, I will be right here waiting for you. Whatever it takes, or how my heart breaks, I will be right here waiting for you. I took for granted all the time that I thought would us somehow. I hear the laughter, I taste the tea, but I can't get near you now. Oh, can't you see it, baby? You've got me going crazy. Wherever you go, whatever you do, I will be right here waiting for you. Whatever it takes, or how my heart breaks, I will be right here waiting for you. Bro, alam bro, magkano? This romance. But in the end, I find with you, I'll take the chance. Super taas na, di ba, Mami Daiban? Super taas nun, ha? Tiyok-tiyok pa. Nasaan na si Boss Ren? Oh, can't you see it, baby? You've got me growing crazy. Wherever you go, whatever you do, I will be right here waiting for you. Whatever it takes, or how my heart breaks, I will be right here waiting for you. Request kasi ni Bro Yels, ni Mami Daiban, mga kanta na na kinagigiliwan noong batang-bata pa. Sarap, try parang nasa langit. Visit. Careless Whisper, Mami. Ano ba yung mga kanta, Mami? Mga Careless Whisper ba yun? Tingnan ko lang, makakaya natin kantahin yan, Mami, ha? Hi. Careless Whisper daw,
Bro, Yels. Careless Whisper yung mga ni Mami Daiban. Tingnan natin kung makakaya natin to. Sarap talaga. Sarap, try parang nasa langit. O tukso, layuan mo ako. Ano bang tono ng Careless Whisper, Mami? Visit siguro, bro. Aragay. Ito, Mami, ha. Nandiyan ka pala, Mami, diba? Mami, diba, nandiyan ka pa ba? Para sa'yo to. I feel so unsure. Just to take your hand and lead till... Hindi ko alam, Mami. Hindi ko alam tono pala, Mami Daiban. Visit. Mami Daiban, mabukong pahirapan, Mami Daiban. Never gonna dance again. Empty feet of God, no rhythm. Those it's easy to pretend. I know you're not a fool. Hindi ko talaga alam to, Mami Daiban. Sobra. Ano ba naman to, Mami Daiban? Tulungan niyo ako. Tulungan niyo ako. Mami Daiban, wala ka na ibang request dyan. Yan lang talaga. Teka dyan. Careless Whisper na. Ulit si Ilikik. Grabe. Tigil ka lang. Boss, nga ando wala kami ilog ko si Kulot na. Ilog ko si Straighty mo yan. Oo. Visit kanina, ito mga ginapangita. Anak ka wala nagilay. Pagbasa ko sa'yo mo ilog ko si Straighty ka lang. Ginap ako di. Hindi ako doon kami ilog. Remove ko mo. I-move ko yung ilog ko si Straighty. Oo, ako na yan. Ginap ako di. Marami pa kaso di mo alam. Ano bang hindi ko alam, Mami Daiban? Basta alam mo na yan, Mami Daiban, pag mamuli na ako, Mami Daiban, ha? Tinito lang aking Mami Daiban. Sige, tulungan kita, bro. Ako naman, ayusin mo mag-drive. Visit. Ayop ka. Ayop ka, bro. Yan. Ginap ako di. Hindi na ako nalimag. Sabi ko na dula. Ako kung balik nilog mo si Kulot man. Visit straight. Lugangan pag Bro Ielso, ulit kaya ano ba yun? Si Abat, Bro Ielso. Kumbuga Bro Iel. Don't worry about damage. Asal si Yels. Hair Solutions for 2 times. Nandiyan si Yels, ano Mami Daiban? Sa ilalim. Sabihan mo kung Mami Daiban, pag umalis ka na Mami Daiban ha, para tigil natin yung kantahan. Wise men say only fools rush in, but I can't
hell, falling in love with you. Maghinuhot ka tanay, taman ng mga bo. I stay. Nami-nami kanta ba? Nami-nami kanta ba? See if I can't help falling in love with you, like a river flow surely to the sea, darling, so it goes. Lumayo ako. All meant to be. Lumayo to ako. My hand. Para kay Mami Daiban to. Take my whole life to. Sino kumakanta? Sino kumakanta? I can't help falling in love with you. Bakit ka ba nawala? Kay Mami Daiban to. Ha? Kay Mami Daiban, para kay Mami Daiban. Kay Mami Daiban? Oo, damo, sila request. Ano request niya? Ang taon tayo? Uy, ikaw naman na buligi kung di na po, Dano. Dumotod na po ako. My hand, take my whole life too, for I can't help falling in love with you. Oh, makapit na bulanay? Makapit kita, Nay? Ano ka? Makape. Uy, banat mo, mga pimo talaga yun. Kasi, Kwan? Squirrel to, wala na, laglag. Mama, sa ka, nasa dugay-dugay? Gakad lang. Mami Daiban na, tumatawa lang, oh. Sabi ko sa kanya, parang ano yung ano ko, yung ugat ng ano, yung ugat ko dito, parang malaslas na. Ang tataas ko yung ano, kanta ni Mami Daiban. Pero ano, sabi ko sa kanya, quit siya tayo Mami Daiban kasi kinanta ko na yung mga kanta mo. Sino si Kwan? Sino yan? Si Paul? Sino yan? Si Paul si Pacres? Hindi. Sino yan? Yung ano, yung always, palagi nagre-request kay ano, kay Pacres. Bigyan love shout out, Yels Vlog Gamings. Daiban, bigyan love shout out. Visit, gini si bro, yells mo. Abi, aguro, toga, ano ko toga, pampig, no? Paloko, Nami. tingnan mo ko. May bandrin pa. Nabi. Si Kwan, sarap ng tulog na yun. Ano, Nanjili, oh. Oh, Guragok ni Guroy. go, wala pa na sa? Siya? Bali ba ano? Hello, buhay! Ayan. Daiban, bigyan love shout out. Yels Vlog Gamings, bigyan love shout out. Wala na, di na nakabalik si Kuya Relton, ah. Puta, tawang-tawa ko kanina sa mga tugtog ni Kuya Relton, eh. Gasakit nila ano ko siya, gasakit nila niya pangako sa isang ano. Damo, na balayan. Hindi pa nagkuhan si Bongbong sa Iloilo, no? Nagkaraban? Hindi pa siya nag-ano dito. Sila ano pa lang. Sila Lady, Manny Pacquiao. Hindi ko pa yata ito ka-dikitan si Kwan, eh. Si Daiban, eh. Yes, sa Iloilo, sa February 2. February to, dinagyang, ah. Oo, February 2. Ano ba ito? Pwede itong dinagyang to. Pinaprobahan ng dinagyang. 22 ba? O January 25, 26? Dinagyang. January. Ang fiesta diyan, no? January. January. Dami naman chicks to. Dami naman chicks dyan. Saan ako nung pulit, Dugay pa. April, ah. April. Yung maladlad ka rin.
Madal nga rin si... Pista ko sa amon. Pista ko sa amon. Buti ba, ano ito yung madyan na to? Oo. Kaya ako baboy ah. Umalat ah. Dala blessing to. Dala blessing. Oo. Sa balay nyo, sa balay nyo. Oh, pa ako na balaya. Cobra. Oo, mas mayo ganito. Mas mayo ganito nga. Mas mabuti yun ano, na may naipundar ka sa mga ano mo, sa mga napapawisan mong pera. Kaya nga eh. Labas lang labas. Walang bumabalik. Oo. Ganda Si, hindi ko pati yata si Ma'am Deva na kadikitan eh. Oh, Mami Dayban, baba ka nga ng bahay, Mami Dayban. Didikitan ka ni, ano, ni Tuturandi. Buhay o. Oh, ma'am. Baba ka ma'am, didikitan kita ma'am. Kagto ko da bro, pre kain ba? Oh, sige bro. Yes, punta ka doon sa Iloilo ba? Doon sa amin. Di ba bro, taga Cebu ka? Taga Cebu ba to si bro Yels? Pero Bro Yels. Taga Cebu ka ba bro Yels? Nakapunta na ako Cebu to eh. 2 taon ako doon to sa Cebu. Ay, ako wala pa ito. Sa ano lang ako sa Bacolod, lagipid sa Negros. Nakapunta na ako doon sa Cebu. 2 taon ako doon. 2010, 2012. Malit nila, huwag naman nakantuan mo ba, no? Sa Naga? Naga Cebu? Naga, oo, Naga City. Hindi Bacolod amin. Ilonggo rin pala si Juan. Si Yels. Ilonggo ka rin pala, Yels. O, nakagili si Sister Solilo. Dili sa Lapas. Lapas. Sino si Yels? Oo, dili si Yels? Oo. Saan ka mo daw, Mandoriano ka mo? Taga Bacolod, di sa Grito, si Bro Yels to. Kagili sa saka. Oo. Sa din sa Juan, Bacolod. Sa din sa Bacolod. Yels. Hindi, yung pamilya namin to, kanto, taga Bacolod to eh. Talisay. Sa Talisay, Bacolod. Hasta lang ko sa Mambukal yan to. Mambukal? Hindi, layo na nagani. O, layo na, no? Naga, Cebu, daming aswang. Meron nga doon, balita lang, Yels ba? Pero, balita lang yun. Hindi, andun, totoo yan, sabi ni Yels. May aswang, pero balita lang ah. Dami aswang, wala, pero hindi naman ako nakakita. Tangob, Mambel bro, Amon. Sa Tangob. Tangob. Bacolod, Tangob. Di ko narinig yun ah, Tangob. Manbel. Pero maganda doon to, sa Bacolod. Gwapo to Lagawan. Gwapo Lagawan sa Bacolod. Dami tayo. Makapulit. Lakwat sa tayo. Oh, dami nga doon sa Naga. Kung doon meron nga doon aswang, balita ba? Balita. Dami aswang doon. Pero hindi pa ako nakakita ng aswang, pero balita lang ba? Meron. Tulong sa camera ba ito? Kita mo aswang to mo? Ha? Tulong sa camera, kita mo aswang? Yung 5-star hotel. Di ba ganda doon sa Cebu to? Lagawan sa Cebu. Guwapo. Dali to. Oo. Dami kasi kung doon, dami kang pasyalan pag doon sa Cebu. Galaan ba? Sa Colo, dami din yan. Sa Colo. Sa Colon. Baka Yel sa Colon. Colo. Totoo ba ang aswang? Sa mga nakakita na Ma'am Dayban, totoo. Pero sa hindi pa nakakita, hindi pa maniwala yun. Kasi sa amin sa probinsya, meron talaga doon sa amin. Meron talaga doon aswang ba? Pero hindi pa naman ako nakakita. Sa Kulo, Iloilo. Sa Kulo. Wala ko narinig doon, Yels, na Kulo ah. Baka Mulo, Yels, Mulo. Baka Mulo. Bakit ito? Mulo. Baka Mulo, Yels. Hindi, Kulo. Oh.
Kasi nung doon ako sa Cebu na Gujite, doon sa Naga, halos linggo-linggo gumagala kami doon eh. Dami pa naman doon sa Cebu, Gaisano, Menglanilla, Gaisano Tabunok, Gaisano Toledo. Daming doon, daming Gaisano, karami yata doon Gaisano eh. Tapos yung isa yung ano ba Portal, ano ba yun? Portal Mall. Molo Yels, Molo Iloilo. Dami kang doon sa Cebu. Dami kang gagalaan ng mga pasyalan ba. 3 months ako sa Mandurriao, Iloilo. Oo. Nag-ano ka doon, Yels? Nagtrabaho ka doon? Nagtrabaho ka doon sa Mandurriao? Laglag lang mas totoo. Yung Naga bro, hindi pa yan proper Cebu. Oh, hindi pa yan proper. Yung Naga, ko lang yan eh. Yung tawag nito. Parang ko lang yan ang Cebu, parang bayan lang ba? Parang bayan. Ujite, oo. Doon kasi ako nagpano Ujite sa Cebu. Sa may Cebu Sherilyn. Sa Cebu Sherilyn Agro-Industrial Corporation. Iya ka Magnolia. Doon ako na Ujite. Ang maganda trabuhan sa Cebu doon sa concept sa municipality lang yung ang Naga. Pero malaking ang Naga. Maraming factory doon ng Naga. May nandoon yung factory ng Apo Cement, tapos ang Family Sardines, tapos Magnolia, ano pa ba? Ang Espalto. Pakilala mo yon? Yun. Magkakatabi-tabi lang yun doon eh. Tapos pag umuwi ako, dito ako nadaan sa Toledo, Cebu. Tapos tatawid ako ng Roro papuntang Bacolod, San Carlos, Bacolod. Tapos simula San Carlos, papunta naman ako dahil sa Bacolod. Sa MIPSA, saan ba yun? Danau yata, Danau IPSA, di ba? Danau yun, di ba? Yung IPSA? O sa unahan pa ng Danau? Ang MIPSA? Danau yata yun? Sa Danau yung MIPSA? Daming doon ba? Electronics. Kasi yung kantin doon sa MIPSA, yung may-ari doon ng kantin, sila din yung may-ari ng Magnolia doon na tinatrabuhan namin sa Cebu, sa Naga. Tapos marami silang doon, marami silang mga apartment doon. San Carlos, dyan mag-agay. Dyan ako nadaan. Toledo, San Carlos. Tapos San Carlos to Bacolod City. Sakay lang ako ng bus. O di kaya L3. Pag umuwi ako dati. Sa Danau, Carmen. Meron din sa Lapu-Lapu, bro. MIPSA. Pero yung main. Wait muna, charge muna ako. Sandali. Ayan. Yung main. Yung main ng MIPSA. Mami Daiban. Yung main, bro Yels, yung main ng MIPSA. Electronics yun, di ba? Daming doon. Daming babae doon to. Sa Cebu. Take your time, Mami Daiban. To. Doon sa Cebu, sa MIPSA. Ang daming babae doon na nagtatrabaho to. Karamihan babae. Kunti lang yung lalaki. You got?
Oh, yan sabi nga, oh. Danau. Yan bro, ang Carmen, Danau, min. Oo. Danau. Mga, ang nagtatrabaho siguro doon to, mga nasa 30,000. Tapos yung babae, nandyan siguro sa 25. Yung lalaki siguro nasa 5,000 lang. Pilo. Oh. Oh, ang daming kwan. Ang jeep, nakapila yan, ang haba. Paghapon, Di ba? pag uwian na. Oh, daming kwan doon. Halos mga taga Cebu, doon nagtatrabaho eh. Diba? Dama ko Nipsa, oh. Yan. Kuha ko ng kape to. Wala na kape, ang pangapi man ako. Okay. Carmen, Danau ang main, ayan oh. Sa Danau ang main. Ang SM nila to, laki to, ang Cebu. SM ng, SM Ayala, ng Cebu, ang laki. San Fernando, nakapunta na ako San Fernando. San Fernando, Cebu, nakapunta na ako doon eh. Mga Quanyels, mga papunta kang norte, yun. Halos lahat napunta ko na doon, mga municipality na yun eh. Gala lang ba? Ang laki ng MIPSA, promise. Oh, ang laki ngayon, Yels, yung MIPSA. Sikat yung Cebu yun eh. Electronics. SM Seaside ang pinakamalaki bro. Oh. Akala ko yung kwan ang SM Ayala. Seaside pala yun. Baka Seaside nga yun ang pinunta namin kasi sabi nila yun ang pinakamalaking kwan eh. SM sa Cebu eh. Pero karamihan na mall sa kwan, karamihan na mall sa Cebu, Gaisano. Mga kwan ang kwan doon sa taga Cebu, yung mga babae lalaki, mga kwan sila pag pumorma ba? Maporma sila. Nails na oh. Yung mga babae sa Cebu, at saka lalaki, maporma sila pag nagbihis. Mga kwan ba, nakatawag nito. Nakasuot sila ng mga silver. Mga silver yun. Lagi, parang mahilig sila sa silver eh. Baka yun yun. Baka yun yun, Yels. Baka yun yung SM Seaside na kung sinasabi ko. Pinunta namin. Kasi may ganda eh. Pumasok kami sa kwan, sa Bungan. Pumasok kami sa Kanyel, sa Bungan. Doon nung pumunta kami ng SM. Parang harap yata yun ng kwan eh. Harap ng Sabungan SM. Munta kami doon. Sabong. Tapos Sabong sabay gala sa kwan. Oo. Tapos namin nagsabong kasi pumunta kami ng SM eh. Kasi makon sila mahilig sa kwan, mahilig sa sabong ba? Mga taga Bacolod, Bacolod, mga taga Cebu. Oo nga, maraming kwan dyan, Yels, maraming babae. Pupunta kami dyan sa kwan eh, sa bar eh. Pag diyan kasi ako nag-UGT sa Cebu. Pero yung OJT namin, may kala kami nun, may allowance kami nun, tapos may sahod pa kami. Yun, pag walang pasok, napunta kami sa kwan. Yun, sa bar. Pero hindi sa bar na kwan, yung inuman lang ba? Tapos, kain ng kwan, puso. Puso ba? Puso. Diyan sa kwan, sa Cebu. Sa Magnolia. Sa Magnolia po sa manok.
Sa manok ba? Kapita, kapita. Dibuneng Cro sa Cebu. Blue Hills, kapita to. Kapita to. Na, doon kami nagkanto, nag-GT, pinadala kami ng pare to. Kaya. Doon sa Cebu. Wilder, akala namin Wilder sa kwanto, sa barko. Sa Subic na ba? Subic. Sa Subic, sa Cebu. Akala namin makuha kami sa kwan, sa barko. Ng Wilder, Subic. Pinaslak kami doon pala sa kwan, sa ihawa ng manok. Ayun go. Ang dami namin to, mga 100 kami siguro to, nag-GT, ang dami namin, mga 100 kami nag-GT. Damo na kibote. Ha? Damo ka muna kibote. Diba? Wala ka na may mo, kay nandun na kami. Paano, be? Hindi nakakuha kami. Parang nakakuha na lang kami to nung, di ba, pag-alis namin sa Iloilo, mechanical kami. Course namin, mechanical. Tapos pag-abot namin to sa Cebu, akala namin, sasakay kami ng barko, mag-welder kami ba sa Subic? Sa Cebu? Yun pala, yung kami to, ginihiwalay kami to, baghihiwalay. Yung iba doon sa, gimbuka, yung iba doon napunta sa kwan. By batch. Oo. Yung iba doon napunta sa Subic. Dito kami napunta sa kwan, sa Magnolia. Kaya kami tumagal doon sa Magnolia kasi madami kami kasama sa trabaho to ba? Mga babae, lalaki. Guwapo, no? Oo. Sa loob ng production, umuulan ng yelo to Umuulan ng yelo. Guwapo. Oh, may kwan sa loob, may umuulan na yelo. Di ano sa tapara, yung dito ka muna kubraya. Ito kami nabra. Libot gani. Halin sa receiving, production. Dispatching, libot ka posisyon kakuan ko Libot ka ba? Pero GT lang ko to GT lang. Pila ka mo kabula, naging OGT to? Dua ka tuig. 2000 pumunta kami doon 2010. Umuwi ako sa amin 2012. February. All around yung mo, Brian, no? Ang bali, 2 years yung. All around. All around. GT kami doon. Pero halin mo din, applyan mo? Welder? Welder ang kurso namon, welder. Mechanical. Tila niyan, test ka na yung maghalin, nag-iswila ka man, manicurista? Kapag-manicure ka? Grabe ang Magnolia, malapit lang yan sa Colon. Ang hindi lang umorder sa amin to na kwanto, na mga fast food. Yung kwanto, yung Mang Inasal, yan lang hindi umorder sa amin, Mang Inasal. Nga man hindi nila type. Bro Years, di ka pa natulog, Bro Years? Ano ko na ito mamaya? Kasi natumagal na kami to kasi kwanto ba ang tawag nito? Yung parang hindi mo iniisip yung sahod to. Yung iniisip mo lang yung lagi kayong gumagala, ganun ba, jamming? Araw-araw may pira ka. Basta damo ka mo. Ganun ba? Oo. Basta damo ka mo. Oo. Diyan kami kumukuha ng manok sa Magnolia. Oo. Pero mayo pa na natakas. Suman po, no? Ang hindi lang umorder sa amin to, ang Mang Inasal. Mga Jollibee, KFC, McDonald's, yan, order sa amin yan. Kasi yung ginagawa namin to, in-export yan dinadala sa Japan Yakitori. Alam mo yung yakitori? Yung mga parang ihaw-ihaw? Oo. O yun. Kami yung nagpa ng manok, nag-ihaw ng manok. Tapos yung mga
nagbabarbecue, yung mga babae. Kanyon, by, tawag nito? By area ba? Oo. Tapos, partner, babae, lalaki, babae, lalaki. Oo. Partner ba? Babae, lalaki. Wayagi ito. Ha? Daming agi. Kung nga lagi, yung nagyayakapan kayo sa loob eh. Sa loob ng production, nagyayakapan kayo eh. Oo. Tuwing umaga, Wag na. nagyayakapan doon kasi malamig to ba? Malamig. Malamig kasi? Nakinig ko yun. Malamig. Ha? Ano sabi ni Ikan? Diyan kami Magnolia kumukuha ng manok. Oo, diyan. Ang manok na iniihaw namin to sa isang araw to, umabot ng 35,000 eh. Araw-araw yan. 35. 30. Oo, araw-araw yan. Damo man ko muna. Oo, damo kami. Tapos sali kami doon sa Liga, basketball. Sumasali kami sa Liga, basketball. Ate, niyarang gina yan. Interbarangay. Oo, Interbarangay. Sumasali kami doon eh. At least, kumusang ligaw-ligaw. Oo. Interbarangay, nasali kami doon. Tapos yung namin, yung company ba? Bro, kapag makapunta kayo Cebu, tapat daming babae, bro. Oo, dami talagang doon. Daming babae sa Cebu ba? Bakwan pa, mapoporma yung babae doon. May naano din ako na mga babae before dito, mga taga Cebu. Mainit, bro. Mainit sila. Oo. Napatay Yung ko kaklase ko Cebu, doon. mainit. Yung kaklase ko doon, kinulam, namatay. Kinulam ng babae. Yung ga. Oo, kaklase ko. Namatay. Kinulam sa... Trip ko na una to. Ano to? First met, first ano yun to? First met, first ano din yan? Ang... Ano ba to? Ang... Alam mo yung mga tao to na nabangungot? Oo. Kaya nila yan buhayin to? Kaya nilang buhayin? Yung ga. Basta hindi lang lumagpas ng 24 hours. Huwag mo lang galawin. Huwag mo lang ipa-imbalsama. Kaya nilang buhayin. Pero kagi na nagamuna. Sino? Ang mga tayo dito. Hindi. Oo, yung kasama namin sa trabaho na babae. Mhm. Yung binangungot na tao. Basta wag mo lang ipabalsamar ng, di ba sa atin, pag namatay, agad-agad binabalsama, di ba? Dala sa morgue. Yun, wag mo lang dalhin. Kaya nilang buhayin yan. Kaya nila ibalik ang espiritu. Oo. Kasi na to, grupo, alam mo. May istorya ko na rin. Bugtaw ka pagalay. Kapete je. No man tayo man. Grupo sila. Tokolot, grupo. Grupo sila, tokolot, grupo. Yung ga. Oo, okay lang. Si Kanis Payelso. Pag-ulam gani katapos ni makaon pag gani. Oo, ayan o. Kaya bro, ingat. Kayo palagi Cool. maingat ka sa harap mo. Mga kandun to. Ang tawag na yun. Yung patay ka, yan labuhayin. Para Spirit of the Glass ba? Alam mo yan? Spirit of the Glass. Ano yan? Doon sa Siguday. Spirit ng ano eh. Spirit ng baso. Punta kami na kuha ko doon dati. Kaya yung magkanto eh. Isa silang pamilya. Kaya yung magpasok ng espiritu to. Kahit iba-ibang kanto, iba-ibang salita to. Kaya yung ipasok sa kanyang isip to. Kulul ba? Ante gali ito mga ano to? Kulul ba? Ante gali mga muna yan? Oo, kulubaan. Sa taas, parang hindi ka mahirapan din sa baba. Ano je? Sabi ko kay Yels, dapat umakyat lang siya sa taas, parang hindi siya mahirapan sa baba. Kaya nga, bro, nalakit na nga bro. Yels, mahilig ka talaga sa baba? Ayaw mo umakyat sa taas? Tawa. Nangiti na naman si Kulot, oh. Nasakit pa nga ako je. Kaya ano je? Kay Mami Dayban je. Yung totoo bro, kapatid, Sunday napatay, ulam, kapit banding house, ayan o.
Kinulam to. Yung kasama ko doon. Pina-check up, yung kaklase ko, pina-check up. Walang kwento, walang findings sa doktor. Umakyat, may nakaharang. Ano Yung kaklase ko to, dinala sa Puso? ospital. Oo. Empanada. Ay, Luto. panada. Dinala sa ospital yung kaklase ko. Walang findings Oo. ng doktor. Walang findings ng doktor, pero hindi makatayo. Diba? Oo. Nabilong na Napala- lang sila sa mga ito. Nabilong na lang sila sa mga witchcraft to. Ano Mga yung nakaarang witchcraft ng na. Laels? Yung sinimula nun to, may kwansa kasi to na babae to eh. Ang classmate ko na lalaki, may girlfriend siya na babae. Bakit? May girlfriend siya na babae to, bang classmate ko na lalaki. Ngayon, ang girlfriend niya na babae, nakipag-iwalay sa kanya. Nakipag-iwalay ba? Oo. Siyempre, ang kaklase ko na lalaki, wala namang magagawa kasi nakipag-iwalay yung babae. Oo. Ngayon, yung classmate ko na lalaki, nagkaroon siya ng girlfriend, doon din sa company namin na pinagtatrabahuan. Tapos yung ex niya na babae, doon din nagtrabaho. Nagsilos. Wow. Tapos, Yung ex niya na babae, gustong makipagbalikan. Eh, ayaw na ng kaklase ko kasi may girlfriend na ba. Tapos yung kaklase ko na lalaki, wala kaming pasok noon, holiday noon. Pumunta kami ng dagat, biligo sana kami. Pumatong sa may bato. Nakuha lang siya ng dagat. Parang natamsakan siya ng tubig ng dagat. Nabasa yung paa niya. Yun, simula noon, sunod na araw, hindi na siya makatayo. Tapos, dinala sa ospital. Yun, walang findings. Hanggang na doon lang sa ospital. Tapos, inuwi siya doon sa amin, sa Iloilo. Kinuha siya ng nanay niya doon sa tatay, sa Cebu. Inuwi siya. Isang linggo lang namatay. Grabe, no? Ingat kayo palagi po sa auntie ko. Pag Sunday, napatay, kinulang. Ingat kayo po. Dandahan panalita mga tao. Oo. Salamat po yun. Salamat. Pag kinulam ka pala to, bawal ka pala to ikot sa dagat to, itawid. Pag kinulam ka, oo, bawal. bawal pala yan. Oo, pag kinulam ka, bawal pala itawid sa dagat. Ayun, namatay. Grabe, no? Oo. Amo na. Sa totoo lang to. Sa totoo lang. Sa totoo lang. Against ko lang na to sa mga muna to. Against ko na. Nung wala ko malagapat. May gapati man ko may mga witchcraft. Pero mga katigulangan, wala mga ginapanghamba sa mga katigulangan. Kung gabi, hindi pwede manilhig. Oo. Hindi magutang sa mga salamin ng mukha sa sagwa sa pertahan. Mga muna ba to? Oo. Oo. Siyempre, kung sa ako lang yan yung bilang tao, ang tao yung naghihimos ang kapalaran mo. Hindi yan ang mga hambal-hambal, haka-haka lang mo. Oo. For example, kung Sira, mati na ko diya. amo na kaya kayang sa una, mga tigulangan, tas sa una, mahilig magpati sa mga Istorya. haka-haka o istorya-istorya. Di, siyempre, kung hindi kaya maghulag, hindi kaya magtindaan mo, kung hindi kaya magbakas, hindi ka makakaon, di ba? Galing kiti, Sabi ni Elso, nadala lang sabi ni sa Elso, mga tigulangan. pagpunta ka sa doktor, walang finding. Oo, walang finding. Dinala sa ospital pag kulam. Sakto na to, may mga witchcraft gin man nga mga mo sila nga Oo. nga Parang kanto, parang kulto sila, grupo. oo, Parang grupo. garag ito gapati ko na yan. Sa aton, May Jesus ganun. Diba? May Satanas. di ba tayo to, pag nagpunta tayo sa trabaho, di ba, nag-spray tayo ng mga pabango, naglulusyon, di ba? Oo. O, yung sa kanya, yung lana. Lana to ba? Lana? Oo, yung, lana, oo. basta lana, ginagawa niya ba? Sa mga buhok, yan, lana ba? Lana. Ang lana nga ang sulod, yun daw may mga ugat-ugat. Oo, muna mo ng kanya, Oo. lotion. Oo. Muna yung pabango yaya. Sa atin, di ba, lotion, tapos Oo. spray, para siyempre, mabango ba? Yung sa kanya, iba. Mahilig Mole. kasi ang mga muna. Ha? Mahilig ang mga taga Cebu Ada mag-amo sila. luto ba na kumara? Hindi, ang kulan to, kasama lang namin sa trabaho ba? Kasama lang namin sa trabaho. Pero maganda to, mabait. Mabait. Pag nagsasalita siya, parang, alam mo yung bawat litra, parang binabayaran. Pag nagsasalita siya. Do limitado gidya. Oo, limitado. Kaya yang sa isip niya, kaya magpa ng iba-ibang espiritu. Sa isip niya to ba?
Kayang papasukin, iba-ibang spirito. Iga. Kunyari, mga Arabic na salita, Espanyol, yung mga ganon. Kaya niyang ibigkasin. Minsan Grabe, nagsasalita no? siya na siya lang mag-isa. Yung puso ko kaya niya kayang basahin, Noy. Hindi ko lang alam. Mag-ingat kayo bro, mga maitim na grupo. Okay lang kung mga maputi grupo, mabait. Oo. Pero kanyan, mababait yan sila Kuya Yels, mababait. Na, Grabe, no? kasi, yung may-ari ng company ba? Oo. Sinabi niya Pero doon sa kwan, sinabi niya sa HR. Sabi niya, after 3 years, yung company nyo, magsi-shutdown ba? Oo. Kung hindi kayo magbibigay ng alay, ang company nyo magkasira to, tapos isa sa pinakamamahal nyo na pamilya mawawala. Sabi niya ba? Oo. Yung may-ari ng company hindi maniwala ba? Kasi nga kung ano-anong sinasabi. Sa sunod na linggo, yung tatay ng may-ari ng company na hospital, walang finding. Walang findings ba? Oo. Tapos, yung babae na yun, parang kinausap nila, tapos naghalat sila ng mga kanto, mga baboy na itim, mga bulaklak ba? Oo. Nandun kami, sa loob ng company, doon sila nagkwan. Doon sila parang tawag nito, parang spirit of the glass, alam mo yun? Oo. Naghahawak sila kamay muna, tapos nakaupo. Nanonood kami sa kanila. Sabi ni Elso, okay lang kung may sumpa ka sa mga ganyan para hindi ka matakot. Ayun, sabi ni Elso. Ada malam tadi yang mula. Grabe, so. Yung puno ng kahoy nga, to alam niyo to na may mga kanto may mga tao na nakatira ba? Pero to siguro limitado lang na to mga bagay-bagay nga mo sila nga mga ano guro nga mga ano lang. Mga power siguro ti. Kaya siyempre kung tutuod gid sila nga daan nga grabe diyang ila kapangyarihan niya to ya, siyempre pwede sila pwede nila nga mapamanggaranon ila ko galingon mo, di ba? Oo. Mga amo sila nga pamagi, pero limitado lang siguro to, amat sago limitado lang para sa akon. Oo, siguro. Yung mga bagay-bagay na siguro nga kaya nila basahon pero hindi tanan-tanan. Oo. Kung sa bagay, kung sila pamilya? Pamilya sila ba? Pamilya? Mo nga amo na to nga tao to kaya nila yung babago ng ilang sitwasyon mo, di ba? Halin sa bata, bunso, panganay, pangalawa, pangatlo. Lahat sila ba magkapatid ba? Magsugat anay ka mo galito. Balaan niya gali mga aura mo, no? Mga muna. Ambot lang, wala. Hindi ko lang alam. May ara ginaguro to, Pero sa mga kwan, mayroon sa kwanto, mayroon sa third eye Mayroon sa third eye ba? Oo. Kung sabi yung may malaking puno dyan, pag tinitingnan niya, alam niya yan pag may nakatira o wala Grabe na to ya, mga taas-taas na ladungan to, mga muna ka tao. Oo. Nung simula noon, na sinabi niya na doon sa puno ng kahoy, mayroong nakatira doon na kwan. Pero mga puti, mga mababait naman doon nakatira. Oo. Tuwing hapon, alas 6 siguro yun, alas 7. Basta doon hapon, dagwa kami to, nagro-rosary. Nag-rosary kasi doon kami nakatira sa loob Sa loob kami ng company nakatira. Hindi kami makalabas. Makalabas na kami pag linggo. Grabe, no? Pag may baril ka, hindi ka putok yan, bro. Ayan sabi ni bro, pag may baril ka, hindi ka putok yan. Sabi yun. Katalad na linggo, dati hindi ako maniwala Dati hindi ako maniwala. Doon ako sa kwan, naniwala na ako kasi nakita ko Tapos, nakita ko ba yung ginagawa niya? Basta makita mo to, damo na. Naghahalan sila ng mga kantong, mga baboy, mga black. Nandito kami, sa loob ng company. Magkasaklan, sa loob ng production. Sa loob ng production. Nagsasalita sa mag-isa, sumisigaw mag-isa. Sa loob ng production ba? Wala ko ito, ginapangamuyo ko na to mo. Ginapangamuyo ko sa una to nga makita ko. Sabi ni demonyo mo. Sabi ni Yels, totoo yan, promise. Yels. Ako naniwala ko, Yels, kasi
Nang time na yon, nandun kasi ako eh. Basta makita mo gituod, sakto na. Alam mo sa kwanto, sa loob ng company to, doon kami natakot lato kasi may hawak na kutsilyo. May hawak na Yuga. kutsilyo. Sige na, Noya. Oo. Nagwan siya, nagwala sa loob ah. Nagwala. Pero hindi sa nanaksak na or ano, nagwala sa na parang nagsasalita sa ng iba-ibang lingwahe. Nagsasalita sa iba-ibang lingwahe. Yuga. Oo. Tapos kinuwan siya, dinala sa may HR. Dinala sa may HR. Pinaupo. Nagsasalita siya kung ano-anong sinasabi niya ba. Kung ano-anong sinasabi niya. Doon. Ang tagal. Tapos yung ang ginawa ng may-ari ng HR, tinawagan yung kanya ba, pamilya niya. Tapos yung pamilya niya pumunta doon sa company, tapos yun, parang nag-usap-usap sila ng mga salita na parang hindi mo maintindihan. Parang sila lang yung nakakalam. Okay mo? Oh, hanggang doon niya sinasabi na yung company na to, pag hindi kayo nagbibigay ng alay after 3 years, yun, may mawawala sa inyo. Nagtuod, di ba? Oo, nagtuod gid man. Pero ang kwan na yun, nag-alay sila eh. Nag-alay. Pero nautod siguro. Oo, nautod. Tapos, simula noon, lagi na kami nagkwan araw-araw. Lagi na kami nag-grocery. Araw-araw ba? Grabe, no? Pumapasok kami sa loob ng production. Nag-grocery kami doon, ang dilim. Sa loob. Nakakatakot nga eh. Kasi yung company doon na pinagtrabaho namin to, kung dati yun, tapunan ng patay. Sabi Tapunan ng patay. Totoo yan kasi army papa ko, tapos may sumpa si papa, mga ganyan. Hindi, no? Matag ko to, mga mga tao to, mga layo na naguro ko mga lugar to. Hindi kung din ang lugar nila. Marami Hindi din kung. Hindi man. Tao. Hindi man. Matag Sila grupo. Matag ko to, ano, hindi na, sa Tanisom, sa naguro ito. Lumot lang. Kasi siyempre, basta ginalay na nila kabuhi nila sa Satanas ya. Mamulang lang kwan. Dito. Ang palamang Dito ko no? Ang palamang ko no? Kwan. Kasi siyempre to, kung exacto na yato mo, kung for example, kung may Ginoo kaya si Muya kabuhi ya, nakakilala mo pa mag-amo sina, di ba? Oo. Ang balya. Pag pumunta ka ng namin to, pag pumunta ka ng company, pag pumasok ko doon, may taytay ka na madadaanan to eh. May taytay ba? Madaanan. Oo, tete. Sabi niya, ito yung taytay na to. Kung dati to, isang pier eh. Pier ba? Doon ka ando ng barko. Wala niya? Wala niya. Wala niya. Alam niya ba? Alam niya yung to, yung kasi malaking kwanto ba? Malaking ilog. Malaking ilog ba? Nag-training si Papa sa Camp Delgado ah. Delgado, Iloilo. Ayan o. Dino, Teleo, Brayaw? Oo. Nado na shock mga mo, no? Nakibot ko mo, no? Oo eh. Kuha niya kami lahat eh. Yung parang siya lang yung pinag-uusapan namin eh. Hindi na tulala. Yung parang siya lang pinag-uusapan. Oo. Meron pala siyang gano'n na parang espiritu na gano'n. Sabagay, basi sa lagi man to sa tao, di man na to ah. Pero mabait siya to, mabait. Oo. Mabait siya na babae ba? Babae. Kaya lang yung babae, mabait siya, mabait siya. Gwapa man to, gwapa man. May tsura, kailang medyo may itom. Morena. May tsura. Kumaguba, sabi to. Kung? Kumaguba, may ka magwal-gwal. Pabahaw mo ganyan. Pabahaw mo ganyan kalimot. Sakit hindi. Pabahaw mo ganyan ba? Gininay ko lang yan para lang may makabati na. Mabait siya na kanta, mabait siya na babae. Mabait ba? Mapag-tropa. Budlay na to kung siya lang kung manghalit la. Awa mo na, kinanglan, hindi mo sa pag-awayon. Oo, nabuot, saka marunong sa magsama ba? Budlay kung tutuhon mo na to, may itip pa na yan. Oo. Ako na gani. Delikado kasi yan. Kung mag-iuba-uba na to, hindi ka magkupo-upo, ganyan budlay na. Kasi makasuhan ka na. Oo. Pero
Mabait na babae. Sabi ko naging na lalaki mo. Di babae? At isa di, kung dili ko sa lilo, gano'n mo mo sa wald-wald, gano'n tamo, gano'n makupo siya, kagi punguson siya. Damuwal ng tao sa aton di. Yalid mo na. Yalid mo dalong tay-tay. Sa amin to may ganito. May sa doon sa amin, sa Iloilo, kapitbahay namin, may kandon, manggagamot. Manggagamot ba? Kaya lang mahal ang bayad. Kila? Mahal. Mahal ang bayad. 1,000. Tag 50,000. Kinsa na bala to nga ako to Si lolo ko, kundi ang mga katiyaan ko bala to. Mahilig na sa, mahilig na magpati sa mga muna nga tao, nga gapanggamot, nga may mga tao ko nga magkuha ko ng bato sa mga pilas-pilas kag tiil-tiil. Boto gindala nila si lolo ko to sa sa diri sa Haro. Albularyo? Nila sa albularyo. Ang albularyo nag-usap-usap, nakita o nag-usap-usap sang bato nga gagmay tapos gulpi lang gipatalikod di tanan-tanan kag nasiplata ko sa giluan di tong bato sa kamot sa banyo sa tiil ni lolo. Tapos pagkahambal ito, grabe. Buklod-buklod ng kang ni lolo niyo. Dalawa pala tugod kami magbuhat. Pagkuha isang kamot, ito na mo daw palasto ko bato linti ang gagoya. Duhiyapan ko sa to mo. Tenambal may. Pero nagayo. Wala magayo to. Ito siyempre, sa isip ko lang, tani kung magkabalo ka mong pamulong, tani sobra pa mo sa doktor. Ang doktor ay nagkapate. Ano ka, kompetensya na ka doktor. Oo, doon naslog na to. Tapos pagkita sa mga katiyaan ko sa bato, buli palipay sila to. Kaya nakakaskulong bato, bulintin. Di ba silang palalatis ako doon mga hangag man. Pero kapate ako na, kapate. Pero mayara na to yung amusina nga saler. Pero mayara malugtunto lang ya to. Kaysa una, ang albularyo sa una to, gapate ko na. Pero sa doon nagdamo na sila siguro, bla. Oo. Nag-iban ka pabi-abi na lang volunteer. Pag magluad dito, giluad mo na to. Bay na? Oo. May puyo. Buta niya mabuyo. Sabi meron doon, manugbot-bot. Oo, may ara niya manugbot-bot to. Sige, maras damo na. Pag masakit ang ulo mo, abot-bot ka. Yun. Pahit-pahidan lang kabuyo mo na Tapos bigyan ka lang isa ka may G-Sec. Pag umaga, wala na Nag-ibanda na to na. Mga botilya. Mga buka nga botilya. Oo. Gabi, bilib na. Mga kahoy mga kahoy. Grabe no. Tag 20 pulo, donasyon donasyon. Wapo nga si Australia ako, nag-chat yun, tulugan na sa ko na yun. Diyan Ay, masaka mo. Kapag ito para to? Ano na? Tulog na si Torel. Tulog na. Sino si Juan? Si Paul? Si Pacres? Ha? Si Pacres na si Paul? Si Pacres? Hindi, Ano yan, si Paul na. si- Ang request mo na kaya, Vaccine. request mo na kaya. Si Bakseng? Si Paul yan, pangalan niya si Paul. Poldo. Paul ka pa, Poldo lang yung pangalan mo. Paul. Poldo! Pakita na tayo mo, Abso, nahiya ka pa? Ang bal ni Elsa, pag maluyag sa'yo bro, tapat ka. Ano ka mula? Dahil anong... Gano'n ko na? Dahil ka na bra? Wala na, napawayway na ko. Napawayway na ko nun. Umayo Magano, mag-quarter to. Mayo, binubat daw po yung Brian. May ko yung pahuway. Saan ako to? Mapawayway dito to. Jeff, sige na. Mapaway tayo. Pahuway ka lang Ha? siya eh. meaning ko lang nag-i-video. Pahuway ka din eh. Hindi mo ni Balayhaw. Patay bijilis mo diyaw? Ha? Bijilis mo? Bijilis? Why ko niya Saktuin na 3 hours oh. Ang kanta nito, ang yakamanggod mo to, ginabijilis mo to? To, kasi play ko twins? Oo. Kung tayo bijilis mo?
Ginamot to nila sa ila computer. Ang natanakan mo, BGLS. Sige, gapatukar ko to, ano to, gapatukar ko, abot ako na nga gapatukar ko sa isa ka account, 20 ka Chrome ginagamit ko para sa 20 ka YouTube na playlist ko. Drop. Hindi ka muna lang. Hindi wag ka na VPN. Wag ka na mag-freelance. I-call mo na lang. I-live mo na lang. I-live. Oo, kargan mo. Hindi. Sa browser, kargan mo. Browser? Oo, ang browser ko. Paano Oo, yung kargan mo. Tapos i-live mo. Ay, paano na, Biman? Para kundi may viewers ka, may kuha ka pa. May viewers ka na, may watch hour ka pa. Oy, doon yung usapan sa mga messenger nyo. May nag-offer nga sa akin ngayon ng ganyan, no eh. Nang, Paano? Ghosting. Tuloy ko bito. Sabi Sige. ko, wag na, okay na ako sa ganyan. May bayad din yun. Why ko malo kung paano pa nagano ng watch hours na lasing. Pero ano lang, ano pag sa Pilipinas ka to mag-conto, mabagal ang oras to. bagal giman, hinay giman to. As in, Mabagal ang pag sa Pilipinas ka mag-BGLS, mabagal. Namin mag-BGLS mo sa USA. Parang oras doble. ang USA ko to, hindi kaya ang internet ko to. Ang kaya lang German, Singapore, kag ano yun, amo lang gina. Hindi, ang ibig ko sabihin, ang channel mo na mag-BGLS, nandun nakatira sa USA. Kukunin niya yung yung account mo sa YouTube. Oo. Tapos siya mag-BGLS. Tita. Siya yung mag-LS do, siya yung mag-BGLS sa'yo para yung watch hour mo malaki. Kasi parang times 2 eh. Times 2. Sa atin dito, 1 hour, sa kanila 2 hours na. Ayos, no? Sabi ko, ambang ganito, kung ano lang mabuta na to. Pero sa ganito, test lang. Amo Maabot mo ganito. din yan. Hindi mo yan mamamalayan yung oras mo, nasa ako na yan. Galing sa bagay, wala mo kong kadali to. Kay, Basta masipag ka na lagi mag-LS talaga. Duwa pa lang mga Oo. bulan. Pag may internet ka, sa LS mo lang. Ako nga dati, 3 times a day ako nag-LS, silent lahat ah. Ganit. Pero kung mas dako ang kaon mas dako ang watch hour sang LS nga live sa nga direct sa StreamYard. Dako ang mahatag sang live nga ano bala? Nga direct sa StreamYard. Hindi ka maka-live kung pa ba ng subscriber mo, gamay. May limit na ng pag-live sa YouTube. Gani. Pero to nga kagi ko to nga nag-live to nga nga 300 pa lang ako nga subscribers nga naka-live ko ako. Diretso? Oo. Oh? Gindilet ko lang to mga 2 minutes lang. Ah. Nasabahan ko lang siguro. Ay kung ang iba na be StreamYard eh. StreamYard Pero sige lang. ang isa ka ninja, 20 hours lang nang bibigay ni Lolo eh. Ay, sa Ninja. Oo, ang isa ka ninja, 20 hours lang nang ibigay ni Lolo. For example, bito kung nag-live stream ka to nga nga muli nga tag 2 hours, 3 hours, mga pila na ka hours imo makakuha man. Depende sa sa views daw nga tao nga mag-katupad sa imo eh. Ah, okay. Lantaw. Pag maraming taulot at maraming gumagalaw ng chatbox mo, yan malaki ang laban. Pag nagla-live stream ka kasi, tapos maraming nagdidikitan sa baba, nagdudot-dot. Yan malaki ang kwan mo na yung analytics. Analytics.
Ay, Oo, kung malaki. maghulag galing, maghulag galing chat box mo, may watch Oo, hour na galing. mahulag. Oo, Ah, I pag mahulag ang see. chatbox mo. Amo na ganito nga ako mag-premiere ganito tapos ang sige-sige galing ang hulag sa chat box. Amo na galing nga dasig ang watch hours. Oo, muna sa. Kailangan Ah, I may see. kanyan, yung chatbox mo gumagalaw. Ah, okay, gets. Pero Ah, pwede mo Kaya po, managaling nga di ba, i-premiere yung nga iba pa mo ninja. whitey-whitey lang, pa whitey-whitey. Oo. Pero to kung mag-premiere kami, for example, mag-premiere ko tapos ako ninja gamiton ko sa chatbox ko, pwede gali, no? Oo, pwede. Pwede. Para hindi ka hulag Kasi lang sa. magkakaiba naman yan ng Gmail eh. Magkakaiba naman ng Gmail. Pero nga ako nga ninja to, isa lang ang Gmail. Ang, May ara ko gali ninja nga lain ng Gmail. Kaya ako ninja nga lain ng Gmail. wala yun yung Gmail mo? Oo. Ay, copy to, Ninja copy mo? to. Bisan mag-premiere ka ganito nga imo Gmail nga gamiton, pwede ka gali, no? Oo, kunyari yung isa mong cellphone, ito yung main channel mo, di ba? Mm. Tapos yung isang cellphone mo, ito yung mga ninja mo, ito yung gamitin Ah, mo. Pang, ah, ano mo dyan, chatbox sa Premiere mo. okay. Ang Dot-dot mo na, dot-dot. tingala ko to damo ga premiere. Ha? Damo ga premiere da, sige galing watch hours day, no? Sa Premiere? Oo. Depende man sa, O depende parang, siguro, ano? ang Premiere kasi, kunyari, may katulad yan, may grupo ka, di ba? Katulad, may grupo ka. Pag nag-Premiere pa, pag nandun sila at saka nag-chatbox na sila doon, gagalaw na yung analytics mo. Ngayon, nag-Premiere ka, tapos ikaw lang mag-isa doon. O, hindi, parang, lang na konti lang yung tao. Okay, tulad-tulad na akong wifi to. Mauna lang ko sa inyo. Storya lang to, Oo. boss. Oo, sige, sige. Thank you kita. Along-along da. Je, thank you, Je. Ka na mag-end? Mag-end ka na, mag-end? Hindi, biling ko lang eh. Ate, billing mo lang eh. Kung ko lang yung cellphone ko, BJ ko lang na siya yung duduwa ng cellphone ko. Sige ta, sige ta. Thank you, kid. Nag-order ako laptop. O ito, pag in-order ako, nagabot, hindi, kung sige order ko. Lain? Wala eh. Ay, sus ah. HP? Hindi mo pwede mabalik. Hindi, ging balik ko gani, kaya ang ging pakita sa akon, manifest bala sa HP, manifest ang kanya nga laptop. HP. Kaya sabi ko, sige, okay na na. Ang nagabot akong damol, tiyak binali ko. Kabaraghal. Importante, ano? Importante nga pwede mabalik. Oo, naging balik ko. Sige, balik ko na lang ah. Dito, ano, istorya lang to, boss to. Oo, sige, sige. Makakala ko, mute, off cam. Oo. Hindi, Angela. Je, Baka tayo bala. Je, bye-bye, Je. Thank you, bro Yels. Thank you, bro. Ingat kayo dyan. Night. no? Tulog na ka Good mo? night, Je. Good night, Je. Good night. Bye, Good night, thank you. See you tomorrow. Sige, sige. Bye-bye. Bye. Hindi kemarin ada dan harda. Ada waktu itu. Taruh lo WhatsApp.
Boxing, mega love shout out. Hi, Robox. Yakapin mo ako sa liwanag ng iyong pagmamahal. Robox, where did you go today? Nandito ako sa taas, pero nandiyan ako sa baba. Alaala ko, akin ay gumugulo. Bakit di na lang pauwi ng sa aking puso? Boxing.
Bisa ako na rin mas bibili. Bisa ako na bibili.
Ay nanay, ay nanay, ay nanay, ana si itla, mami di ba no? Okay ba? Patuloy ka lang pala. Pwede. Isa lang, no? Talbay. Let me know your heart as I love. Mabili. Well, Kung si mami mas kita. De, ayos yun da. Nagalag shout out. Boxing. Fest. Oh my love, die. Tulog.
Laglag sa kulot. Pwede rin, itulog. 4 hours kita lang, 4 hours kita. Benta na, benta na. Ada semua sama, ha? Boleh. Sabu? Sabu, baru makan seperti ini. Sabu itu, sabu. Dia mau pulang. You gonna shout out to all the boys I love before? Hey, malapit na mag 4 hours. Ahu, ahu, ahu. Ahi, ahi, ahi. You know what they call this one? The first thing and foremost is, so today guys, nandito ako sa Edinburgh. Yan, fall down. Kami na naman ni Boxing natira. Boxing gumalaw ka, salita. Use your energy.
May lungkot kayo. Kaya di nais makapiling kita. Di mo ba pansin ko? Gusto ka pa. May basta ako sa'yo'y nais makapiling kita. Di mo ba pansin ko? Wala sa labot times today. Can I just say, oh, you to leave without a trace? When I'm standing, taking every good, you're the only feeling on me. So take a look at me now. There's just an empty space. Wait for you is all I do. What is it? Turn around and see me cry. There's none here. Kuya BG, may love shout out. Tulong na po si Hong sa na nag-vlog siya. Ako na lang na iwan. Tapos boxing. Yan. Basta. Shout out to Kuya BJ. Kuya ko, ma'am. Hello po. I can live, I can love, I can reach the heaven. I can fight what is wrong. I can sing just any. I can dance, I can fly. Just the rainbow of the sky. I for good way. I can love you and talk you so long to let it be. Oh, lucky I am, 'cause I am free, free to do the things I want to do. You so long, do I will know the reason why. What took you so long to let me know? I can, I can, I can reach the heavens above. I can fight what is wrong. I can see just then. I can dance, fly, just a rainbow in the sky. I feel I can love you until
Okay. Shout out to Porbilita House. Kung muna yung host nyo, guys. Natin ay napulog. You call this one? Like, Mari, please simple din ako sa Singapore. Anak ko kada wide. Please simple high. Why? Look at that. Stop. It was safe and I love you. Hindi, yun lang may topic ako. Basta nakatapos ako maligo yan. Nag-umpisa na aking hyper. Kanina lang naglalagsaga na yung phone ko. But I take a shower. Now, I'm hyper again. Bakit magsalita ka dyan? Nang mawalay ka sa aking ay, ha? Bakit ka naman? Siya na nasa hindi ko makikita. Iyong buhay lahat. Lagi na lamang sa isipan ko. Ikaw ang ikong nagdang. Ang pag-ibig sa mga anak. Sadya nga bang ganyan? Pag nagmahal ay di matatakasan. Arar vlogs, hello, I'm sorry guys, I cannot give you some jackets because our main host is, I think he's sleeping already, but I'm your co-host for a while, or for this moment. So we can shout out everyone. Thank you for visiting Ilong Music Vlogs channel. Nitong damdam ang paglimot sa mga nagaan. Sadya nga bang ganyan? Ang nagmahal ay di matatakas. Nais ko pagpilihan mo. Nais mayakap kahit sa sandali. Kung kaya mo ay why do you have that? We have to look for Ang para so, natin sa yan. Yes, na? Hello, tulog na ba si Spam? Comment po. Ay, yes, na? Haba. Haba. 20 na, 20 na. Suway. Na tele. Hi, Arar Vlog. Sorry, hindi ka madagita na sa kasimang VJ channel. How can I just let you walk away? Yeah. Let you leave without fun. When I'm standing taking you're the only one who can call me here. Pagtayo ka kulot. Maganda ang CPR mo. I think wala naman. Kapela naman. You take a look at me now. There's an empty space. But the way is all I do. And that's what I've got. Hindi ako makapag-tiktok. Siya. Marla ng happy space way. Hindi ka last na siya.
Wahid syahar kam haba kalasay. Tidak hati wayet. The night when the wind was so cold. Istri arba. Ini arba'in. Tapi mungkin lah. Ada malah hiya arba'in. Kamsin ada. Itu. Tik kelas. Ada lah na sawi ulo na isip hada. Jadi dah selo arba'in. 5% kaya din pag-testing. Ada free pasti hadi sa discount. Mungkin hada ida arba haba. Da okay o mapipis sila. Natelek yan interview awan. Makalasa na matyupan. Yan nilasang mahit. At yung hada orang wakil-wakil yung pek. Kalas. Yung bukan suku dami. Nasa biasa na. Abi pi. Asa mga tayo gula abiyat. Ba't yun na sa telepon hala? Listen. Listen ka sa tadi. Suka seret. Seret. Bet. Tidak. Ada kemarin banding bokra kemana na ita? Right. Kuliah di Esta. Di ba gua si ayun kita. Today Monday, right? Sige di sa wis. Alas. Tas sabi. Teman ada. Kinom. Nung kumari. And anyway, what I'm saying. So dito, ay Tuesday na pala kasi ano na. 12:34 na pala dito sa Dubai. Sabi ko, itatry ko yung product na Monday. Na by count. Couldn't see what happened to my was fake. Favorite ko. Nang kung mayroon ng iba, Diyos mo'y na. Mari, why di alam ni? Pwede ba dawar, Mari? Pinakbayad na rin na. Terus, nalador-dor binapi. Ako lang, reality, Mari, Maya. Nawala sa mga YouTube, ada masyara napi kam na pulusuan niya iya. Ahin mag-ikam sa Israel sa iya. Pinawala ko doon at syara. Pinawal ada sa wasmada akhir Israel sa kikalas magkaram din. Badin iya gun yan di suamya pa ano pi arbait ako to iya Israel niya si Israel ay asyaraan na. Badin sa ada po sana Israel Latin. Israel na asyara. Iya si Lisa kelas mami kita. Iya sura-sura si Lisa badin ini si kita lang mapisiya yan. Okay kalas. Pas hadik mari sa school. Badin tayo padra. Kamulo. Isa ka na. Ang puno yan, di puno. Nawal, hada. Ilang mo. Makanta ko, storbo. Walang shout out. RRTV. You're so sorry, kapatid Randy. Baba ka na lang dyan. Naulog kasi kulot, noy. Makanta pa ako, inastorbo ka upod ko. Nang kung mayroon ng iba, kilos mo pinadarama. Ang ako kailangan. Okay lang tingog ko na kaya pa man, kwantahon. Kilos mo pinadarama. Ang ako
Hinalimutan mo na. Mega love shout out boxing and Noy Randy Gatwi. Wala na masasabi, di ba? Kapit mo'y nanlamig na. Di kasi mo wala nang gana. Agaw ka ng iba sa akin. Pag-ibig ko'y patuloy pa rin. Sa isip ko'y nakatapat. Sa isip ko'y walang iwan. Nanatili, ikaw ang taping. Kahit sa isip ko lang bawat hakbang palayo ka. Lang linaw na babalik ka. Di amin lang di naliligid. Pagkagabi na ang consort ko na yung pagkagabi. Dito sa Longgo Sikulot Vlog. Yan. Topio. Nayarak mo, ano yung kumante kita sa akon? Marisu, magsiakit. Bibili lahin na. Chuchay Baritanya. Asir chay, duho, pilil chay. Tapi ayo nihat. Chu, ya israwan mafi. Jumpet, itu pada chay dah. Itu pada. Yun. Dia mo. Ada. Iba ganda tangan dapat. Kumari. Chu. Chu ano israw? Kumay. Ano israw? May drum, ya israw hada-hada. Ko. Jadi kuli kalas kalas. Ada mo makikita. Nawala na kang sana ada. Mapis. Lah. Bisa apa itu di tempat mas sentimentuan anak bisa apa itu ini anak kamu sana sekolah kan kok ada kalau dibiarin terus ada sawihada tapi sorbo walang ako nung taon tanoy there are nights when the wind was so I there were flashes of things I never do when there were always in my life. Baby, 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 if I kiss you like that and hold you like that, what if you are coming back? So coming back to me now. Noy, kinsa na?
Sorry, ada na mosquito. Hmm. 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 Eh? Kung tumatagal at nag-iiba yun, kung buhay ko naalay sa'yo, kapag nawala ka, wala na rin ako. Ibig ko sa'yo, babalik. Habang tumatagal at nag-iiba yun. Bagsing, parang kang robot yan, di ko pa kausap. Talk to me. Haba na panahon, dito ko'y nililipan na ika'y kapiling mo ang aking mga susukat. Nasa lista na pag-ibig, maraming pa sa'yo. Hindi ko panalangin pa na ika'y kapiling ko. Yawa mo rin. Ang bot mo. Ang aking buhay. Ano ko mo sa ating buhay. Gusto ko aja na pare. Ha? Mapiyak natin mo piyak. Boxing, boxing, boxing. Oh, 4 hours na si Kulot, oh. Hindi pa. Tulog na. Nilinis ako ng CPR ko, guys. Why? Nothing. I just want to say something under there para may kausap ako. Parang ano, pagalaw naman yung chat box natin dyan. Si Randy, may love shout out. Ayun, may love shout out kulot. Ayun, may tao na. Kanina Android yan si Boxing kasi hindi siya nagsalita. Ngayon tao na siya. Congratulations! Tao ka na Boxing, congratulations. Kasi kanina hindi ka nagsalita, kaya robot. Aray. You know what? At kasi kay kulot, iwanan niya lang open yung kasi pag wala na po. But it's going to 12:47 already. Boxing, wala ka naman, wala bahay dyan, wala naman tayo. Wala ka tao dyan. Hello. Boxing, nagkita na kayo ni Kuya Rilton. Ibig ko sa'yo ay hindi magbabago. Habang tumatagal, lalong nag-iiba yun. Yes, bayo mo. Ang buhay kong inaalay sa'yo. Kamaniwala dyan. No? Iulit. Sabi ko kanina, robot ka pa, ay Android ka pa, kasi hindi ka nagsalita, puro ka lang baba ng bahay. Ngayon, tao ka na, that's why, congratulations! Tao ka na, Paul. Pag nawala ka, wala na rin ako. Ay, wala na rin. Ano ka, Paul? Bakit ilang taon ka na? Eh,
So long that day. Oh, yeah, 4 hours na sa lot. Hindi sabi ko kung nagkita na kami. Kaya nga, nagkita na ba kayo ni Carlton? 37? Kung bakit magkaedad na tayo pala? Ako sa 37 years old. Ibig sabihin magkaedad lang tayo ba? I'm a pa 5 p.m. na pala. Huwag kang matakot. Di mo ba alam nandito lang ako sa iyong tabi? Hindi kita pababayaan kailan. Hindi pa kami nagkita. Ano ba yan? Abutin niyo pa yan ng next year. Huwag kang matakot na umibig at lumuha. Kasama mo naman ako. Huwag kang matakot na matulog mag-isa. Kasama mo naman ako. Huwag kang matakot na nagpunta sa CPR mo kulot. Abutin mo pa yan na next year, vaccine, magkita ni Karen ko. Buka busi tayo ay bata pa. Ang galing-galing mo subayan. Hugig manot at ngunit ang paborito pagsayaw mo ng elbito. Tumutas ang kamay ko. Ang kinis mong braso. Hello? Alin pa buti na next year? Diyos ko, wala na. Ano yan, boxing? Ano nangyari sa'yo? Sabi ko, pabuti mo pa ng next year bago kayo magkita ni Querelton. Pagkagaling sa eskwela ay diretso na sa inyo. At buong maghapon ay tinuturuan mo ako. Magkahawak ang ating kamay at wala kamalay-mala. At tinuruan mo ang buko na umibig natin. Wala siya lang may ayaw. O di pa sa bahay niya. Ako anytime pwede. Pumunta ka sa bahay niya, yung malapit sa kanya para hindi na siya ma-hassle. Alam mo namang may baby si Peril ko. If you like to see him, go to his place. Back. Go na go. Yeah! Kumari. No? Seryoso na kasama po. Akala ko na nakikinig kanta. Tulong na po. Pangako lang. Sana'y di na mapitinangan.
May nadarap, minsan di kay luluha. Daramdaman pagkat buhay mo ay may nagmamahal pa rin. Iingatan ka, alagaan ka. Suko ikaw ang pag-asa na may gagabay sa'yo. Boxing, kaya mo bang pagtiyagaan yung boses ko dyan? Parang bigla ako na-homesick dito nung kinanta yun ni Kuya Wick sa LS ni Randy Boy. Right. So it's nothing. But if you ever find yourself try of all the games you play, if the world seems so unfair, you can count on me to help. Please lend your ear to this ordinary song. Kaya ko pala ni boxing pagtsagaan yung buhay. Itatawid ko to kulot hanggang 5 hours. Kasi late na rin dito. Mag 1 o'clock na. Ay, ito pala. Isip ko ito, ko alam gagawin. Boxing, mag-LS ka din. Mag-LS ka na. May 3 million in the house pa tayo. Si Boxing, ako, tapos si ano, si Noy Randy. Because sa'yo, magbabago. Habang tumatagal, lalong nag-ibay. Biggs Box Books. Hi, Box. Annyeong. Annyeong. Tayo ko ng buhok pag matulog. Baby, dancing in the dark. Ayoko na hindi naman nagtamsak si Ma'am Tita sa LS. Kung ang boy, Diyos, okay, hindi pala magtamsak si Gian, hindi ka mag-LS. Mariusip. Baka-childish nyo talaga. Pares kayo ni Seryuhan. Busy yun si Gian, kaya huwag mo masyadong kulitin. Mga busy ang mga girls ngayon. Alam nyo naman, girl power na ang generation ngayon. Kaya huwag nyo kulitin yung mga taong nahimik dyan. Bayaan nyo sila. Joke lang yun. Yan, tama yan. Siyempre busy yun si Gian, alam mo naman. Eh kung kami nga pupunta sa LS niya, hindi niya nga kami napapansin eh. Kaya sobrang busy na yan siya. She don't know me. Kayo lang yung kilala niya, yung mga boylets. Ako hindi niya ako kilala. Lagi ako napunta niya sa LS niya dati. Hindi naman ako pinapansin. Kaya hindi na ako pumupunta. She don't know me. Kaya hindi na ako pumupunta.
Si Suset, mas ano pa, mas friendly si Suset. Gusto ko si Suset. Big love shout out si Suset. I miss you. Kasi magpahaba-haba ng buhok. Ayan ko, hirap kayo. Waxing, ano nagustuhan mo kay Gian? Bakit? Anong nagustuhan mo sa kanya? Parang nagulat lang ako, bigla na lang ganun. Paano nagsimula ang iyong paghanga at unconditional love kay Gian? Sagutin mo yung boxing. Ang question and answer portion tayo ngayon. Bakang choice, ikaw lang kausap ko dyan. Paano nagsimula ang iyong paghanga kay Miss Gian? Pagsisagutin mo yan, saan ka na? Ikaw malis dyan. Wala kang choice. Alaala mo sa akin ay gumugulo. Bakit di na lang pauwi ng hapdi sa aking puso? Pipindihin ko ang pag-ibig ko. Kalangin. I'm an albatross. Dun, dun, dun. What I see, you're the answer to my prayer. But it's you, the tenderness of being angels brought me here. Joke lang yun. Ewan ko ano pa siya, mahal ko siya. Ikwento ko na lahat sa kanya through letter. Ay, kabongga. Kabongga naman si Boxing. May love letter pala kayo nararaman. Ikaw na Boxing. Ikaw na ang in love. Kung hindi man siya ang taong para sa iyo, Boxing, meron pa naman yung darating. Di ba? Oh, 1 AM na dito. Tulog na ako. Sana all. May nagsulat. Huwag pwede matulog pa. Basa pa yung hair. May lungkot sa'yo. Ako kaya'y di nais makapiling sinta. Di mo mapansin. Walang daming lagas ng puso. Wala lang ako.
ako kasama. Pero if may mahal na siyang iba, I pray na malaman. Siyempre malalaman mo talaga yan kasi wala namang nakatago ngayon sa social media. But, ganun lang talaga. Sabi nga nila, yung taong gusto natin, yung gustong-gusto natin, talagang nangyayari na hindi talaga napapasa atin. Siguro mga ano lang, I think 3% lang siguro, no? Mataas na nga yung 3%, yung taong gusto mo, gugustuhin ka. Or most of the time, yung pinaka gusto nating partner o magiging at least tayo, yung mga katangian na gusto natin sa hinahanap natin sa partner natin. So yun pa yung hindi napupunta sa atin, yung kabaliktaran yung ibigay sa atin. Parang ako dati, ayoko ng lalaking mas bata sa akin. Tapos ayoko yung parang isip bata, ganyan. Or basta ang daming ayoko. So yung hinahanap ko ng mga quality sa lalaki, yun na hindi napunta sa akin. Pero sabi nga nila, okay na daw yun kasi at least pag na-develop kayong dalawa, mas okay nga yun. Kasi opposite kayo. Hmm, bakit di ba kita? Hmm, hmm, may makakita. Sakit ko ito. Hmm,
Kulot. Ano na lang, 10 minutes.
Well, hindi. Hindi. Wait na. No, man. Hello guys, tulog na ako. Ay, everyone, tulog na ako. 5 hours ka na, Lot. Good night.